sabihin ako sa'yo. Ano? Diba sabi ko sa'yo, dadalan kita ng Ng portable na electric. Ah, nasan na? Hindi kasha sa bag ko eh. So ano yan? Ito na lang. Hayop! Hindi siya nagdalang electric fan. Ito, di ba? Hindi siya inform. Ganito na phone ko. Paano? Sa akin lang pala. Wais, di ba? Kasi papalit-palit ka kasi ng phone eh. Ah, bakit? Ako mali ko pa rin? Ikaw na nagpresinta? Ay, nalaglang! Ay, gagawin! Nasira pa! Nagdala pa ako, sira pa lang. Sira! Tayo natin sa phone mo. May charge ako eh. USB may nadala ko. Akala ko yung pang iPhone yung nadala ko. Opa! Tinry ko rin. Nakapagod maging boka? Yes! Pati na lang mahangin sa labas. Sino to? Sabi ka ko. Mikka, oh. Ito yung coach na nagpalakas sa akin na yung nagbabato sa akin ng ng bola. Alala ko pa nga yun. Pag hindi nakapasok yung service. Lagi nagagalit. Sa after game, kain lang. Hi everyone, so I'm here. We're here at Zoe's and we're going to try a lot of food. No. Yes, Jet, seryoso, oo. Tumako. Ayan, ito lang yung ginagawa natin pag college. Nanonood lang, nagkakat lang. Yes, hindi kami nag-aaral eh. Kahit na naglalaro pa kami, naglalaro, bangko din, ganito din. Nakaupo din dito. 2 years straight, hanggang sa naging alumnus, 2 years straight pa din. Sa kasalukuyan kung talo tayo ng isang set. Ano masasabi mo? Baka sabihin na masyado ako magaling. Ako, galing mo naman kasi talaga. I know, right? Mainit mo nga yung bench dati. I know, right? For 2 years. Tumatawa siya, oh. Bakit? Bitter siya eh. Sobrang galing ko kasi ni Clyde. Hindi siya pinapasok. Ano Kasi ba yung baka achievement ko makano doon? Nung napilayan si Adriel, pinasok ako. Nag-service ako out! After upo! Nantok ako. Wala pala ngayon ako pumasok ng sipad. Ay, hindi pa rin siya tapos. Parang ilang years wata kinimkim yan. Oh my God! Nice one! Nice serve. Parang ganyan na lang pa na. Bagay, rainbow. Ito, hindi mo kita. Rainbow nga. Dito tayo. Muulan eh. Lakas ng ulan. I'm wearing Uniqlo. Yes. And then my trousers are from Zara. Yes, the And shoes then are... shoes are, let's not mention it. Walang brand. Yeah, and then my belt is from Gucci. Yes, pati mo na. Yeah. Yes. And then, of course, Watch? yung siya. The watch? The watch is Tommy Hilfiger. The ring, Chariot. Pak. The face, Beauty. Bye, ate. Dito kami nag-start talaga eh. Doon sa field. Kasi ito yung ano namin. Yung building namin. Hindi ato. Ito yung Tapos building, ano? daanan niya. Ito yung building. Happy ka na. Tapos paglabas mo ng building, merong ano doon, may court. Diyan nabuo lahat ng friendship namin. Pati si Clyde. Diyan ako nakilala si Clyde. Kapal ang mukha mo. Hindi. Kablock lang talaga kita. Wala lang akong choice kundi makilala ka. Hello. Mama mo naman. Mama ko sa field. Sa field lang. Kasi walang linya eh. So lahat in. Merong
yung linya, yung ano lang, yung rope. Hindi, kahit lumampas doon, in pa din. Kahit umabot ng Oo. grandstand, in pa din. Mas malakas puntos yun. Dito ko na-feel sa lugar na to na first six ako. Yan, dami kaya natin na-meet. Diba? From Sila other Miko, colleges. high school din. Yeah. Tapos mga from science, From Sarah. engineering. And then nag-tryout kami sa CFA, varsity na men's and kami. women's. Tapos naging team captain na ako. Tapos ako, as is, Ano yung position mo? bench warmer. Middle bench warmer. Outside server. Outside, sir. Outside server specialist. Thank you. Hi guys! Hi! So, nandito kami ngayon sa Capitol Commons. Yeah, we're here at Capitol Commons. Yes, 3 months late. Bakit nga tayo nandito? Kasi... Kasi we're here to support the best friend. We're looking for Courtney's newly open store, Macao Imperial. Si Courtney, mag-open siya ng branch niya sa Macao. Ay, sa... Oo, tama na. Medyo ano tayo dito. Tayo pa nagsama. Ayan, meron ka mag-open. So, pupunta kami, naiiya pala dapat. Balita ko maganda daw yung interior. Artist-friendly daw. We're gonna check it out. Yeah, So hinahanap. tomorrow, guys, September 21. 21, you better make sure you drop by at Macao Imperial Tea and avail their buy one, get one promo. Mas ma-upload to? October 21. Wala na bang promo, so tuhat ko na lang yun. So malapit na kami, guys. Lapit na kami, as in mga few steps Ito, away. ito na, ayan na. Macao Imperial Tea. So, katabi siya ng Unimart. Ating owner ng Macao. Yeah! Ang sikat ko naman, ang daming camera. Sige na, Congrats! Ang ating boss na si Courtney. Hello. Gagawa siya ng milk tea for us. I will make our bestseller, cheesecake and pearl milk tea. Yes! Okay, so, come in. Yes! So first, Yan yung cheesecake. Nagpa-vlog ako. para saan yung red niya? Pampakit. Ano na yun? Ano ulit yan? Cheesecake and pearl milk tea. Hinaan nyo. Yan yung nagagawa ng K-pop. Alam mo ba, pinanood ko yung Korea vlog. Yung dinibdib mong K-pop fan ka. Uy, hindi ba noon pa? K-drama fan ka. Buti, pumayag si Ina. Bilang medyo K-pop fan siya. Ay, hindi pala. Sorry, K-drama fan pala. Sorry. Tapos ngayon, patingin ng wallpaper. Sino ang bayan? Huwag mo kakausapin, ha? Hindi pa na Okay, tayo tsaka si friends. Jimin. Ay, huwag mo talaga ako kausapin. Sige, nagde-develop, hindi. Third yung, nakatingin ako. Sila na naman yung nagkaroon. Third si V. Pero nade-develop ako ng Resuga. Ako din ngayon. Di ba? Ang so Tara, punta tayo. Mukha ng OP. Hi, Kay! Hello. Debut ni Kay. Ano feel mo na nag-debut ka na sa mikkadaily? I'm so flattered. Kasi balita ko, ang dami mong fans. Yeah. Uy, yun ang
nga yung leafy bones. Sunny. Sunny space. Anong ano? Sige. Wood. Yeah. Bag raid. Bag raid tayo. What's in your bag? What's in client's songs? Vlog. Client songs bags. Ulit muna. Client Ong. What's in Yo. your bag? T-shirt ko kanina, tuwalya, passbook, pencil case, coin purse, power bank. May power bank ka pala mo. Pero walang Naligamot laman. ka sa akin. Lobat, patapusin Okay. mo ako. Ano ba yung tawag dun sa lalagyan ng toothbrush? Hygiene kit. Kit para sa mga toothbrush, medicine, makeup remover. Ano ba migraine yan? Tanda na yan. No? Na, Tas yun lang naman dalawang nanonood sa toothbrush. akin. Dalawa? Dalawa. Isa sa Umaga, taas, tsaka- isa sa baba. Toothpaste. O, yun lang naman. Emergency. Planner. House keys. And then, of course, hindi pwede mawala everyday. Company ID. Ayun, yun lang naman yung kinalat ko. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe. Hi, Mama T. What's your necklace? From Rustan's. I-plug mo na. Not buy at Rustan Shanghai if you want this kind of necklace. It's only $7.99. Stainless, hindi nagtatarnish. Saan ka pa? Walang kwenta ka mag-vlog, ang patay mo. Pala mo may kwenta ako. Dapat kami ni Mikka, nagtatawanan. Oh, sige. Pinapasukan ng kabobongan. Don't forget to visit Macao Imperial Tea, Unimart Capital Commons, Pasig City,